Um, Ama, uh, maraming salamat sa araw na to sa paggabay mo, Panginoon, sa mga nandirito. At ganoon din po, Panginoon, sa mga darating pa um, sa aming mga kapatid sa Antipolo. Ganoon din po sa Kalokan, sa mga nagpiprepara, Panginoon, sa kan kanilang mga bahay. Um, ikaw po, Panginoon, um, patuloy, Panginoon, namin papurihan na itong linggo na to Panginoon, ay maging ispe hindi lamang ngayong linggo na maging espesyal, bago sa araw-araw, Ama. Uh, patuloy po na ang pangalan mo ang iyong salita ang mamutawi sa aming mga buhay. At Panginoon, um, sa pagsasama-sama namin, Panginoon, at ang mga gagawin namin ngayon, Panginoon, ay uh, ikaw lang po, Panginoon, ang aming papurihan at aming takilain. Maraming salamat, Ama. Um, uh, gabayan mo po ako sa babahagi ko ngayong umaga, Panginoon, na devotion, Panginoon, at Panginoon, ang salita mo lamang, Panginoon, ang mayangat. Uh, maraming salamat. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Um, ang title po ng devotion natin ngayong umaga ay Ang Diyos ay Pag-ibig. Uh, sa English po, uh, God is Love. Ah, uh, ang text po natin ay nasa 1 Corinthians chapter 4 uh, verse ano po ah uh, Wait. Chapter 4 verse 7 hanggang 12 po, no? Uh, pero bago po uh, natin simulan tong devotion na to, um mag-recap lang po muna tayo sa buong February na ano na mga nag-devotion na uh, simulan po ay sa devotion ni Brother JB, ni Brother Bitoy, no? Uh, unang linggo po ng Pebrero, uh, binahagi po ni James, ni Brother JB, yung pinang pinamagatan niyang devotion na ang God created us for His glory. At ang pinakapaksa po ng kanyang devotion ay ang to glorify God na ano man ang ating ginagawa, ano man ang ating pangaraw-araw na pinagkakabalahan ay still ang Panginoon pa rin na ating papupurihan. No? Na sabi, nga nga, sinabi nga niya do sa alimutan ko yung verse na to be to drink or eat ay to glorify God. No? sa so, munod na linggo po, itong kay Brother Edsel na ibinahagi niya na ang pinamagatampo niya ang kanyang devotion to be effective as chosen by God isa sa kanyang mga halimbawa, ang bagong Kris yung bagong Kristiyano na fire na fire no, ginamit niya yung kumbaga napakainit niya nung bagong, nung siya bagong mananampalataya. Na sa una, napakasiklab ng kanyang ng kanyang mga ginagawa no. Na sobrang parang kumbaga passion siya sa yung passion niya na hindi nawawala pero ha, habang tumatagal, Uh, habang tumatagal at natututo siya sa kanyang pananampalataya, parang nawawala yun, no? Isa, isa yun sa mga na-highlights niya na, ni Brother Edsel, no? Na sinabi niya, ang pagpapakita, hindi lamang, hindi lamang ang pagdalo sa simbahan, ang pagpapakita na kailangan maging epektibo bilang mananampalataya, kundi maging epektibo, epektibo ka rin sa paglaban sa kasalanan. At nung ikatlong linggo po, nung nakaraang linggo kay Brother Richard po, uh, na pinalalahan na po niya tayo na maging alerto sa mga bulaang tagapagturo, no? Na uh, sheep, ang ay uh, wolf with sheep or na no, clothing. Na ang mga manan mananampalataya ay maging tapat at pag sa pagsunod at pangatuyuan ng may, ng may katatagan ng salita habang inaantay ng may pananabik ang muling pagbabalik ng Panginoon. Uh, na sa mga na-highlights na sa devotion ni Brother Richard, no. At dumako po na po, uh, dumako na po tayo sa devotion natin ngayong araw. Uh, ang Diyos ang pag-ibig at sa o oh, sa English po, God is love, no. At sa text po natin na uh, sa John ay kaya niyo po ang basahin to sa Tagalog. Um, sa so verse 7 po, Mga minamahal, Magibigan tayo sa isa't isa sapagkat ang pag-ibig ay ang Diyos at ang bawat umiibig ay pinanganak ng Diyos at nakakilala sa Diyos. Verse 8, ang hindi umiibig ay hindi nakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Dito, verse 9, dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan upang tayo'y mabuhay sa pamamagitan niya. Verse 10, narito ang pag-ibig hindi sa tayo'y umiibig sa Diyos, kundi siya ang umiibig sa atin. At sinugo ang kanyang anak na, na pantubos sa ating mga asalanan. 11. Mga minamahal, kung tayo inibig ng Diyos nang gayon, nararapat na magibigan din naman tayo sa isa't isa. 12. Walang nakakita kailanman sa Diyos. Kung tayo nag-iibigan sa isa't isa, ang Diyos ay nanatili sa atin at ang kanyang pag-ibig ay nagiging sakdal sa atin. Salamat po sa pagbasa ng Panginoon ng salita ng Diyos, no? Um itong nakaraang Valentine's Day po, uh, maraming naging abala sa pagse-celebrate ng Araw ng Mga Puso, ano? Um iba't ibang kapamaraanan, pagpapakita ng kanilang pag-ibig sa kanilang iniirog, sa kanilang iniibig sa mga tao, sa sa pag-ibig sa iba't ibang ano, aspeto ng bu ano, ng mga tao, no? Ang karamihan at uh, sa may kita natin ay pag-aalin ng bulaklak, no? Sa kanilang mga guro, sa kanilang mga sinisinta, sa kanilang mga nanay, sa kanilang mga asawa. Ngunit ano po ba ang tinuturo ng Biblia sa mga Kristiyanong mananampalataya patungkol sa pag-ibig? Um, po tayo sa verse 7 sa text po natin yung umaga. Um, Sinabi po dito na magibigan tayo sa isa't isa sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos at ang bawat umiibig ay pinanganak ng Diyos na nakakilala sa Diyos. Nakapaloob po doon uh, na, ay, ano, na tayo po inutusan na mahalin ang bawat isa na ating mga kapatid. No? At kung may, may nakapagtabi po sa inyo nung ano yung nung nag tayo, may papel po doon na yung nag-grouping style sa umaga tapos may pinapaliwanag noon. Mayroon po dun, ano, uh, apat na bullet na sa reference sa cross reference natin sa text natin ay sa First John chapter 3, 11 to 18, no. May apat na bullet po doon. Basahin ko po siya ano, sa English. Uh, sa unang bullet po, love for the other members of our spiritual family is commanded by God, not optional. Pangalawang bullet po, Love for the other members of our spiritual family is a window in, into the true state of our heart. Pangatlong bullet, true love is sacrificial. At, at ang ikaapat, love for the other members of our spiritual family results, results in meeting one another's materials need. At ang pinaka key application, key application point, as the family of God, we belong to each other and are called to love one another in truth. na yung sa unang bullet po, uh, pinaliwanag po doon yung ang pag-ibig sa mga kapatid. Ay ko po tayo no, na mahalin ang bawat isa. At ayun po, uh, may rin ano, mapapa, mapa, makikita rin po natin yung sa sinumpaan natin ng nating natin. Nadudo rin po yun sa pinaka ano isa papel na sa ating sinumpaan sa Laysay. na mahalin po natin ang bawat isa, ang kapatiran, hindi, ano, ibigay na, uh, hindi dahil sa napilitan ka lang, dahil ayun talaga ay inuutos ng Panginoon. At gaya po ng deliberation, no, nung sa mga diko natin uh, at elder, no, uh, hindi po, hindi, hindi natin hindi natin makikita ang ano, hindi uh, natin makikita yung hindi natin tin laging titingnan yung kamalian niyo at ng pagiging hindi perpekto ng bawat isa. Uh, kagaya po ng sa mga character plus no nung no, no, meetingan natin no, parang nasabi pa nga ng isang kapatid natin na parang ikaw yung dinideliberate, no? Ang ano noon na makikita mo yung kapatid mo kasi oh. Oo nga. Uh, yung yung pag-ibig na kahit na ano ang mga plus na ng ating kapatiran ay ibigin mo siya at mamahalin mo siya dahil ayan ay commanded na ano iniutos ng ating Panginoon. Nabasa ko lang po ulit no na binalikan ko po yung confession natin nung covenanting natin. Uh, yung sa ating mga salaysay na sinumpaan na ito. Nakasaad po doon yung love one another na ating sinumpaan sa ating kabinating na mahalin natin ang isa't isa na nakalagay. Yun po yung nakalagay doon sa ating sinumpaan. Naalala ko lang po noong kalakasan ng telebisyon na yung mga teleserye, no? Nakakamangha bilang manonood na naging naging isang naging sana mo sana mo sa sarili mo yung mga ending ng ng bawat istorya ng mga love story no lalo na sa mga K-drama no na sana yung love life ko ganun din no pero ngunit uh, ang ang pagibig ng Diyos eh, hindi na nat ano balik po tayo doon, na, na madalas naririnig ko to sa ano sa mga pala no hindi siguro kasi naging fan din ako ng mga teleserye eh. Uh, sa hapon tsaka sa drama-rama, no? Uh, kaya, kaya nasa, kaya na, iba, ano ko to, uh, parang lumabas din sa akin to. Kasi yung, yung happy ending na may kita mo sa kanila ay, ano lang yon Isang sulat at katang na, hindi talaga, hindi talaga nangyari sa tunay na buhay, no? Ngunit, ang pag-ibig ng Diyos, dito po dito po ang magtatapos, no? Ang pag-ibig ng Diyos, ang pag-ibig ng itong Panginoon ay tapat. pag-ibig tapat sa atin. Ito'y Kanyang inihayag sa pagsugo ng Kanyang buktong na anak na Jesus na siyang tumubos sa ating kasalanan. Um, ito po ay makikita natin sa verse 9 and 10. Um, uh, Inutusan po tayo ng ating Panginoon na patuloy natin mahalin ang bawat isa sapagkat sapagkat sa ating pagmamahala na inanatili ang Diyos sa atin at ang kanyang pag-ibig sa atin ay tapat. Uh, may kita po natin ito sa verse 11 to 12. Um, ito po nagtatapos sa uh, manalangin po tayo. Um, Ama, salamat sa pag-ibig mo sa ginawa mo sa krus, Panginoon, at ang pagsasakripisyo mo, Panginoon, sa aming mga kasalanan at ang paglilinis mo, Panginoon, sa amin sa araw-araw, Panginoon. Patuloy mo po kami, Panginoon, bigyan ng kalakasan, Panginoon, at sa buong maghapon, Panginoon, na aming gagawin sa simbahan dito sa panambahan, Panginoon, ay ikaw po, Panginoon, ang siyang patuloy namin papurihan. Sa aming pagsasama-sama, sa aming mga pagkikwentuhan, Panginoon, sa aming mga magiging mga banding pa, Panginoon, at mga activities mamaya, at ang mga ang pagsamba sa hapon Panginoon, uh, ikaw lamang Panginoon at ang iyong salita ang umuutawi um, um, sa aming mga buhay at ang magliwanag Panginoon sa aming mga buhay. Um uh, maraming salamat Ama uh, at ikaw po ang uh, Diyos na dakilain namin sa araw na to at ang aming papurihan. Amen.